ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayong hapon si Katrina de la Cruz, 2 taong gulang, graduate ng senior high, ngunit dahil sa naging kondisyon ng kanyang puso, ay hindi na siya nakapagpatuloy ng kolehiyo. Magandang hapon sa iyo, Katrina. Afternoon din po. Opo, kumusta na yung pakiramdam mo ngayon? Ngayon po, okay din naman po ako. Ilang taon ka na nga, Katrina? 20 po. 20 years old. Taga Okay. saan ka po, Katrina? Pulangi po. Pulangi, Albay. So, kailan mo nalaman na meron ka na palang sakit sa puso? Noong mag-a-apply po ako sa college po. Year 2023. Nag-stop po ako ng pag-aaral. Ano daw sabi ng doktor? Ano daw yung kondisyon ng puso? May nung una po, lumalaki lang po siya. Tapos, nung nagpa-check up na po ako, doon po nalalaman na may butas po. Ito ba ay malaki or malit pala, sabi ng doktor? Nung una po, maliit lang po siya. Tapos po, nung hindi po naagapan, doon na po siya lumaki. Hanggang sa kailangan na daw po ng operation. So, operation na daw yung kailangan, sabi ng doktor. Opo. Pero, ano yung mga naging epekto sa'yo nitong karamdaman mo? Ano yung mga kadalasan na ginagawa mo dati na hindi mo na nagagawa ngayon? Una-una po, yung pag-aaral po talaga. Hindi po ako nakapagpatuloy kasi po, gusto ko po sanang i-pursue yung nursing na course. Kaso po, bawal po yun lalo po kung medfield po yung gusto kong course. Bawal daw po yun. So, hindi ka na dapat, kumbaga, napapagod, sabi ng doktor. Opo. So, mas pinili mo na lang na mag-stop ng pag-aaral. So, hihintayin mo na lang itong magiging operation mo. Opo. Gaano kahirap yung naging desisyon mo na mag-stop sa pag-aaral? Kahit gustong-gusto mo na makatapos at maipatuloy itong pangarap mo na maging nurse. Mahirap po kasi po, di ba po 3 kami. Since kinder po, consistent honor student po talaga ako. Like, valedictorian, ganyan. Tapos hindi po ako nawawala sa top 10 ng rank list namin sa school. Mahirap po yun, lalo pa. Parang yun lang po yung na gusto ko pong gawin talaga, yung mag-aral po. Magandang hapon, Katrina. Sa kwento mo na napakahirap na magdesisyon na huminto ng eskwela dahil nga sa sitwasyon mo, ito bang desisyon na ito ay galing mismo sa'yo or sa mga magulang or dahil sa sinabi ng doktor na kailangan mong mag-stop ng schooling? Noong una po, ayaw ko po talaga. Pinipilit ko po si mama na mag-enroll po ako. Kung saan po ako nag-enroll, sa totoo lang po. Kasi noong year 2023 po, may scholarship po sana ako sa Manila. Kaso po, hindi po yun na ipagpatuloy kasi nga po, yung sa health ko po. So dahil sa sakit na to, marami kang sinakripisyo. Opo. Kasama na dyan yung desisyon mong huminto ipagpatuloy yung pag-aaral. Aside doon, ano pa yung mga hindi mo na nagagawa na sana kung wala kang sakit na ganito ay ganito yung ginagawa mo at yun ang gusto mo? Siguro po yung magkaroon ng kaibigan. Magkaroon ng kaibigan. Bakit? Dahil din sa meron kang sakit sa puso, nahinto din yung pakikipagkaibigan mo sa iba? Opo. Nakakulong po kasi ako sa bahay. Ayun. So, yun din yung nawala din sa'yo, yung pakikipag-mingle, Opo. pakikijamming, Socialize. social life, then Opo. yun din yung mga nawala sa'yo. Actually po, yung nakakasama ko na lang po, halos 2 pong friend, tapos malimit na lang po silang makasama ko po. So aside doon sa support na natutulong ng kapatid mo, paano pa natutustusan yung pangangailangan mo bilang yung pang-araw-araw ninyo na mama mo at meron ka pang iniindang sakit na kailangan mong uminom ng gamot? Nagtitipid po madalas. Okay. Like, binabudget po. Si mama po kasi, OFW po. OFW. So hanggang ngayon, nandun pa siya sa ibang Opo. bansa? Pero tapos na po yung contract niya. Okay. So, buti naman at si mama mo nagpapadala. So, hindi kayo masyadong namomroblema sa pangangailangan pang araw-araw. Okay. Ngayon, ano daw yung sabi ng doktor? Na kailangan mong i-undergo? Kailangan ba ng operasyon? Opo. Hindi na ba kayang dalhin or uminom ng gamot? Parang, ano daw yung sabi ng doktor? Hindi na raw po kasi po, noong April po, pumunta na rin po kami sa BMC sa Naga po. Tapos pinabalik po kami dito sa BR tapos po doon ko po pinagpatuloy yung mga laboratory test ko po. Sa sitwasyon mo yan, Alexandra,
Ito po ba ay inherit or namana mo sa mga magulang, sa kapamilya? Ano po siya? Congenital heart disease po. Since birth po siya. Since birth, kaya Opo. meron bang minanahan ka? Si Papa po. Si Papa. So meaning to say, yung Papa mo namatay dahil sa sakit sa puso? Opo. Marami po yung complication po sa katawan. Pero isa na po doon, yung heart disease niya rin po. Nababanggit mo din naman na ganyan yung naging sitwasyon ng tatay mo. Ano yung pakiramdam mo ngayon? Meron bang takot na nararamdaman ka? Or talagang nilalabanan mo ito at alam mo sa sarili mo na malalampasan mo ito? About po dyan, ano po, nung na-confine po kasi si Papa sa zone, inoperahan din po yun si Papa. Tapos ako po yung nagbantay. Tapos ako pa po yung pinapirma. Tapos namatay din po siya sa operation niya. Nung nalaman ko pong yung operation na lang po yung parang makakapagpagaling sa akin. Noong una po, ayaw ko po talaga kasi takot po talaga ako. Piling ko po, susunod ako kay Papa. Iba-iba yung sitwasyon, ano? Iba-iba yung sitwasyon. Alisin mo doon sa isip mo na after the operation ng tatay mo, namatay. So, iba-iba yung sitwasyon. So, baka this time, after your operation, ay gumaling ka. So, ngayon, ano yung gusto mong mangyari? Bakit lumapit ka sa aming programa? Ano yung pinakahiling mo, Katrina? Matulungan po ako na sa operation ko po. Pero anong sabi ng doktor? Ito ba'y dapat open surgery ang gagawin po sa iyo? Opo, open Kailan heart. daw po? Kailan daw naka-schedule dapat na maoperahan ka? Nakalista na po ako sana this August po. Kaso po, hindi po namin masettle yung kailangan pong masettle. Okay. So, malaking halaga, Malaking halaga yung ito. kakailanganin. Opo, mahalaga. Nasa magkano yung estimate mo? 1.4 million po yung 1.1 Million, partner. Okay. So, dahil yan ang kahilingan ni Katrina, para sa kahilingan ito, nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon, si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Congressman. Opo, Congressman Pido, magandang hapon po. Magandang hapon po lahat na nanonood, nakikinig. Magandang hapon, Ali, isa sa indong representante ng Ako Bicol Party List. Opo, Congressman, ito po, isa na naman pong kababayan natin ang nangangailangan po ng tulong. At ito nga po si Katrina ay meron po siyang sakit sa puso at kailangan niya po ng open heart surgery. Ano po ba yung libreng serbisyo na maibibigay po ng Ako Bicol Party List para naman po kay Katrina? Alam mo, yung serbisyo natin ay full medical assistance. Kung dyan yan sa BRHMC, we have a world-class facilities for a heart operation, and maswerte po kayo dahil ang Ako Bicol Party List patuloy na naglalaan ng pondo at pinapaigting pa ang serbisyo, napaganda pa. And pagdating naman sa mga bayarin ng ating mga pasyente, tayo po ay handang tumulong at dahil po nga dyan ay sasagutin na po ng Ako Bicol pati na ng BRHMC ang inyong gastusin doon sa open heart surgery. Ayun, Trina, napakinggan mo si Congressman Pido. Sasagutin ng Ako Bicol Party List ang gastusin mo sa ospital dyan sa BRHMC patungkol sa open heart surgery. Ano yung mensahe mo para kay Congressman Pido? Maraming salamat po. So, Hindi maraming ka salamat makapaniwala daw na po. sinagot na ng Ako Bicol lahat ng gagastusin mo sa operation. Maraming salamat po, Congressman Pido. Naiintindihan po namin na marami pa po Salamat. kayong ginagawang trabaho para po sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo, Congressman Attorney Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Bye-bye po. So, napakinggan mo. Thank you po sa pagtulong po and sa agaran pong pag-extend po ng help po para sa akin. Dahil dyan, Katrina, eto, tanggapin mo itong bigas, libreng bigas, galing sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Katrina, sa iyong pagtitiwala sa Ako Bicol Party List at sa aming programa. At meron kaming staff na aalalay sa iyo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.